Dark Short Stories present Maskara, isa sa mga kwentong bahagi ng 12 AM compiled short scary stories na isinulat ni YixieZiee. Napatili na lamang ang dalagang si Devon nang makita ang kakilakilabot na senaryong nakikita niya ngayon. Dahil nakita niya kung paano tanggalan ng ulo ang kaibigan niyang si Jeric. Nakita rin niya kung paano nagpagulong-gulong ang ulo nito sa hagdanan papunta sa paanan niya na dilat pa ang mga mata. Napatili pa siyang lalo nang mapatingin ang lalaking nakamaskara ng baboy na ngayon papunta na rin sa kanya, kaya dali-dali siyang tumakbo at nagtago sa basement ng bahay. Nanginginig pa ang mga duguan nitong kamay habang nilalak ang pinto at bumaba ng hagdan patungo sa madilim na basement. Ngayon mag-isa na lamang siyang nakakulong sa ibabang bahagi ng bahay. Wala na rin ang kanyang mga magulang, pati ang kaibigan niya. Tanging siya na lang ang natitirang buhay doon. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang mga lalaking yun at ano ang naging atraso nila sa kanila. Kung bakit basta-basta na lang pumasok ang mga ito sa loob ng kanilang bahay. Ilang beses na rin sumigaw ng ubod lakas si Devon para makahingi ng tulong sa mga kapitbahay, subalit ni isa ay walang tumulong o nakarinig ng kanyang pagsigaw. Sinubukan rin niyang tawagan ang mga pulis sa kanyang cellphone, pero laking pagtataka niya nang wala man lang kasignal-signal na nasasagap ang kanyang cellphone. Gulong-gulo na rin ang isip niya dahil sa mga nagaganap. Marami ding katanungan na naglalaro sa kanyang isipan at idagdag mo pa ang sakit ng pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay. Hindi rin siya mapakali at paikot-ikot na naglalakad at nag-iisip ng paraan kung paano makakatakas sa mga lalaking iyon. Maya-maya pa'y tumigil siya sa pag-iikot at bigla niyang naalala ang sikretong exit na tinuro sa kanya ng kanyang ama nung nabubuhay pa ito. Agad siyang pumunta sa lugar na iyon at nahanap ang isang maliit na pinto, pero kakasya naman para sa isang tao. Kailangan mo lang gumapang para makalabas, at nang makapasok na ang kalahati ng katawan niya ay nakarinig siya ng tunog ng parang winawasak na pinto. Nanlalaki na ang mga mata niya dahil doon. Ilang sandali pa ay nakarinig naman siya ng tunog ng isang chainsaw at mabilis na yabag ng mga paa pababa. Agad siyang nagmadali sa pagkilos at kinuha agad ang flashlight bago tuluyang tunguhin ang lagusan. Nagsisimula pa lang siyang gumapang nang may humawak sa kaliwang paa niya. Dito'y walang humpay na naman ang kanyang pagtili at pinipilit pa niyang makawala mula sa pagkakahawak na mahigpit ng lalaking napagtanto niya na nakamaskara naman ng aso. Nang makawala si Devon sa pagkakahawak ng lalaking yun, agad siyang gumapang ng mabilis kahit na masakit na ang tuhod niya at maging ang kamay dahil sa magkahalong lupa, semento at mga maliliit na bato na kanyang ginagapangan. Malapit na rin siya sa labas nang makaramdam siya ng sakit nang maramdaman ang pagdaplis ng talim ng chainsaw sa kanang paa niya, kung kaya't mas lalo pa niyang binilisan ang paggapang hanggang sa siya'y tuluyang makalabas doon. Hingal na hingal siyang tumayo at nagtatatakbo papunta sa gate. Napatigil siya saglit dahil nakakita siya ng palakol sa daan, kung kaya't walang pagdadalawang isip na kinuha niya ito. Pwede niya itong gamitin bilang sandata para malabanan ang mga lalaking yun. Pero dalawa sila at isa lang siya. Idagdag pa na babae lang siya at hindi rin siya sanay na ipagtanggol ang sarili. Naalarma na lang si Devon nang marinig na naman ang tunog ng chainsaw sa dinadaanan niya kanina. Naghanda naman si Devon sa maaaring mangyari at saka tumakbo papuntang gate, ngunit nakita niyang nakapadlock ito. Lalapit na sana siya, ngunit may biglang humawak sa kanya na mas lalo niyang ikinatili at walang ano-ano'y ibinalibag siya nito sa damuhan. Tatama na sana sa mukha niya ang talim ng chainsaw nang mabilis siyang nakailag. Bumaon ang chainsaw sa ilalim ng lupa kaya walang nagawa ang lalaking nakamaskara kundi kunin ang maliit na kutsilyo na nakasabit naman sa sinturon nito. Hinanda naman ni Devon ang sarili sa susunod na pag-atake ng lalaki. Mabilis na sumugod sa kanya ang lalaking nakamaskara ng aso at agad naman siyang nakailag pero natapisa naman siya sa braso. Dito'y nakita niya na dumaloy ang masaganang pulang likido mula sa kanyang sugat. Kumikirot rin ang paa niya na siyang nahadaplisan rin kanina. Tapos ka na? Ako naman! Gigil na sampit ni Devon at malakas na pwersa niyang pinalakol ang leeg ng lalaki, dahilan upang magkikikisay ito. Natigilan pa saglit si Devon at pinanood ang pagbagsak ng naturang lalaki sa berdeng damuhan at hindi siya makapaniwalang nakapatay siya ng kapwa. Pero agad naman yun napalitan ng kasiyahan dahil sa wakas ay napaghiganti rin niya ang kanyang mga magulang at maging mga kaibigan. Lilingon na sana siya sa gate nang may bumalot ng plastik sa ulo niya at ibinagsak siyang muli sa damuhan. Dito'y naaninag ni Devon ang maskara nito na baboy na ito nga ang pumatay sa kanyang kaibigan at ina. Inipit nito ang dalawang kamay niya gamit ang mga binti nito kaya hindi rin siya nakalaban at nakadagan pa ito sa kanya. Anumang oras ay mawawalan na rin siya ng hangin kaya nag-isip siya ng paraan kung paano siya makakawala mula sa lalaking iyon. Nagpupumiglas siya mula doon at naisip niyang magpanggap na namatay na siya dahil na-suffocate siya. Dilat ang mga mata niya at ginalingan talaga niya ang pag-arte na animoy totoong namatay ng mga sandaling iyon. Nang makita niyang tumayo at tumalikod ang lalaki ay agad siyang bumangon at kinuha ang palakol. Dito'y hindi na nagdalawang isip pa si Devon dahil kung hindi ay mauunahan siya nito. Nakaambang ipapalakol na ni Devon sa lalaki ang naturang sandata, ngunit naagapan ito ng lalaki. Pero hindi nagpatinag si Devon at nakita niya ang baril na nakasabit sa sinturon nito kaya habang hawak nito ang palakol ay kinuha naman ng isang kamay niya ang baril at walang pagdadalawang isip na itinutok ito sa lalaki. Sige, patayin mo ko at di ako mangingimi na itulad ka sa kaibigan mo. Pagbabanta niya at sumulyap sa kasama nito na wala ng buhay. Agad namang itinaas ng lalaki ang dalawang kamay nito at binitiwan ang palakol. Lumunok naman ng laway si Devon bago nagsalita. Sino kayo? Ha? Bakit ginawa niyo sa amin ito? Anong naging atraso ng pamilya ko sa inyo? At ang kaibigan ko nadamay na rin. Ano kailangan niyo sa amin, ha? Sino nag-utos sa inyo nito? Sinong boss ninyo? Sumagot ka! Gigil na tanong ni Devon sa lalaki at maya-maya pa'y nagsalita na ito. Hindi mo kailangang itanong ang lahat yan Dahil sa oras ng paglabas mo sa bahay na ito, malalaman mo rin ang sagot. Anong ibig mo sabihin? Tanong ulit ni Devon na nanginginig na ang kalamnan. Pero hindi na muling nagsalita ang lalaki at nagulat siya sa sunod na ginawa nito. Kinuha ng lalaki ang palakol sa damuhan at itinarak ito mismo sa sariling ulo. Akala niya'y lalabanan siya nito pero hindi. Nakita niya ang pagbagsak ng lalaki sa damuhan at maging ang masaganang pulang likido na kumukulay sa berdeng damuhan ng kanilang bakuran. Dito'y mas lalong napatulala si Devon. Mas lalo siyang nanginig dahil sa kanyang mga nakikita. Unti-unti niyang inilapag ang baril sa damuhan at tumakbo papunta sa gate. Mabuti na lang ay nakuha ni Devon ang susi ng gate sa mga lalaki kaya hindi na rin siya mahihirapan sa pagbukas nito. Subalit, hindi ata iyon ang susi para makalabas siya. Kung kaya't naisip niya ang palakol at ito ang kanyang ginamit para mabuksan ng padlock. Nang mabuksan niya ang gate ay agad na siyang lumabas. Nagsisisigaw siya ng tulong sa mga kapitbahay nila pero napagod lang rin siya at napatingin na lamang sa mga bahay-bahay. Nagtaka siya dahil mistulang naging ghost town ang kanilang village dahil sa nakabibinging katahimikan. Pumasok naman sa isipan ni Devon na baka tulog ang mga ito. Pero naisip niya at mas nangibabaw sa kanya na parang may mali. Hindi na rin siya nakaririnig ng mga tahol ng aso o maging mga tunog ng mga nag-aaway na pusa na madalas niyang madinig sa loob ng kanilang village. Naglakad-lakad siya ngunit napahinto siya makailang minuto dahil parang may naririnig siyang sirena. Parang nanggagaling iyon sa police mobile. Doon nga ay nakumpirma niya na may paparating na sasakyan ng pulis patungo sa kanyang direksyon kaya agad na lang siyang kumaway at humingi ng tulong. Nang huminto ang sasakyan na ito, agad niyang kinatok ang bintana ng kotse. Hindi rin niya kasi makita ang nasa loob nito dahil tinted. Magsasalita na rin sana siya nang marinig niyang may nagsabing, "Pasok." Dito'y agad-agad siyang pumasok at umupo. "Maraming salamat." Natigil siya sa pagsasalita nang lumingon sa kanya ang isang lalaking naka-uniforme ng pulis ngunit parang hindi pangkaraniwang pulis ang mga ito dahil nakasuot din sila ng maskara na katulad ng dalawang lalaking nanloob sa kanilang bahay.